Ayan mga kachapsoy, ganito pala ginagawa ang paghahalo ng semento. Ganyan pala yung pagpapakinis mga kachapsoy. Oh. Gaya din ang pagpapalitada ng mga mukha. Hello mga kachapsoy, good morning, good morning. Nandito kami ngayon sa harap ng aming bahay at ayan o, kasalukuyang ginagawa yung kalsada dito sa amin. Ayan, at yung mga nagtatrabaho, yung mga pinakamamara dito sa barangay Magsaysay. Ayan. Tapos mayroon ding magmara sa barangay, sa bayan ng Pambuhan. Ayun o. Nagsanipwer sa mga magmara ng Magsaysay at ng Pambuhan. Ayan sila. Ang gagaling nila. Ayan yung mga magmara na dito nagtatrabaho ng aming sigad. Ayan o. Dito itinambak yung lupa. Dahil kami daw ay amoy lupa. Sana all. Ayan sila oh. Isang buwan na nilang tinatrabaho yan. Ayan mga kachapsoy, mapalad po ang barangay Magsaysay at napili po tayo sa napili po tayo sa ilang mga programa kagaya nito, program ng pamahalaan kagaya nito na pagpapaayos ng mga kalsada. Mabuhay po ang ating pamahalaan sa pagsusumikap nila na mapaganda ang ating mga kalsada. Ayan mga kachapsoy, ang sisipag nila oh. 1,000 ang araw na sahod nila. Ayan. Pero ang criteria ng yung ang makakapasok lang diyan sa trabaho na yan, yung mga mamara. Pag mahulos ka pa, hindi ka tatanggapin nila. Ayan, mabuhay po mga kachapsoy ang ating mga construction workers. Mabuhay po kayo, napakahirap po ng kanilang trabaho at bagamat ganun po yung kanilang trabaho, marangal po itong trabaho at may pagmamalaki po natin dahil kung wala pong construction worker, wala po tayong maayos na kalsada, kaya dapat po ay magbigay-pugay tayo sa kanila at magpasalamat. Ako man po mga kachapsoy ay anak ng isang construction worker. Pagkatapos nito puro, ngayon lang to na pagdurusa, pagkatapos nito puro nakaligayahan. Nadiri si muy video ng kanya pagdaramanok. Ayaw niya sabihin na parang bulang siya. Ayan, tinatawag na nila yung iba nilang mga kasamahan na magmara din para daw mag-snack. Ano bang ini-snack ng mga magmara? Di dukot. Ayan na yung mga tinawag na magmara. Mamara na kami. Ayan yung mamara dito sa Magsaysay oh. Ayan mga kachapsoy, ganito pala ginagawa ang paghahalo ng semento, buhangin at batilis para makagawa ng halo. Paano naman kaya ginagawa yung yung paggawa ng matigas na puso. Hindi, batong puso. Sadya sa pag-iig mo. Kalahan yung mga construction worker dito. Yan. Ang galing nila
Ayan mga kachapsoy, ganito kahirap po yung trabaho ng isang construction worker. Babad po sila sa init ng araw at batak po sila sa mabigat na trabaho. Binubuhat po nila yung mga semento at naghahalo po sila ng semento. Ayan po, napakahirap po talaga ng kanilang gagawin. Kaya marapat lamang po sa kanila na bigyan po sila ng sapat na sahod. Actually hindi ko alam kung magkano yung provincial rate, pero pagkaalam ko mas mababa kumpara sa sa national rate at saka sa international rate. May ganun. Pero sana mga kachapsoy, madagdagan yung sahod nila. Ayan mga kachapsoy, hinahalo na po yung sama ng loob. Hinahalo na po lahat ng sangkap sa paggawa po ng isang matibay na semento. Kasama na dyan yung kanilang dugot pawis. Ayan. Yan po yung kanilang number 1 na puhunan sa paggagawa po ng mga kalsada. Ayan o, hindi na nga sila sumisilong eh. Pero pansin ko lang, kadalasan sa mga construction worker parang mga ninja. Balot na balot yung katawan. Siguro dahil sa init ng panahon. At init na rin ng mga nakatingin sa kanila. Ayan. Sadyan sa papalitada ay pagkuhan, paghalo ay pagsiminto. Yan. Yan. Yan, bumuga na. Yan. Panalo. Ganyan pala mga gagawin. Tapos kinakayod lang. Kinakayod lang yun man, ano? Ayan, sa lahat po ng mga construction workers sa buong mundo, mabuhay po kayo. Sana po simentohin nyo rin yung mga matitigas naming puso. Yan. Yung mga bako-bako naming buhay. Ayusin nyo rin. Ayan na. At sana po marating na po yung, ng mga paggawa po ng mga kalsada, yung mga liblib na barangay dito sa Bayan ng Lawan para masenso na po lahat. Ayan. Syempre, higit sa lahat para madali na po kami makapamista. Ang pagkakapa tsaka pagkayod. Ay, gusto lang yung sipon. Gintalpi-talpi la pala. Lami-lami. Ayaw kay di ngayon dapat gamis eh. Dapat may mga balod-balod na yan. Aba, dito sa kabila ang hamis-hamis na. Mas mahamis pa sa bayhon ko. Lol. Ito, tingnan niyo mga katapsoy. Yan pala yung mga ginagawa ng mga mga kontraksyon. Grabe mga katapsoy, matrabaho pala talaga tong mga mga construction na trabaho. Ayan oh. Dobling hirap eh. Plus maaraw pa nako. Ganyan pala yung pagpapakinis mga katapsoy oh. Gaya din ang pagpapalitada ng mga mukha. Ayan, thanks for watching mga katapsoy. Hanggang dito na lang tayo.
Salamat sa pag-subscribe at pag-follow sa aking Facebook page at YouTube channel Maestro Waray. Mabuhay po ang ating mga construction workers. Mabuhay po kayo mga loads. Yan. Break it down you.